lahat. Dito kami. Naghahanap pa kami. Bro, saan ka pupunta? Ayan. Dito ka. Bro, ano yung dala mo? Hello mga ka-boards. Ano yung dala mo? 1 meter pizza. Wow! Birthday ni Mayris. Nilibre mo ano? Wow! Matindi ah. Nandito po kami sa may tapat ng ano. Sister Jenny. Sister Jenny, how are you? Fine? Extra ka. Ito si Kwan ang may dala ng pinakamalupit sa atin, si Kuya Warren. Banig. Wala to. Tatayo kayo. Ayan yung tallest water fountain in the world. Ilang meters na? Gosh. Ay, kuha na lang natin sa ating description link below. Tapat na tapat talaga yan. Wala bang damo-damo naman? Doon mo sa damo. Ayun mo ito damo eh. Pero may damo-damo eh. Alikabok na eh. May kasabi naman tayo dyan. Guys, nandito kami sa tallest water fountain in the world. Ayan. Madilim. Masasabi nung may birthday? Kapatid na tayo ng portable nito. Kaya Anneli, anong masasabi mo sa best friend mo? Birthday greetings. Ayun, happy lang. Ayun, huwag maalis si Lilo. Ikaw naman sis, anong masasabi mo sa outfit mo ngayon? Nagpula ka pa. How old are you? Wow! O, ayun na yung handa mo. Videohan natin handa ni sister. Wow, dami oh. May Doritos, may Lays, may ensaymada, Naganap ng parking. may pizza. Ay, empanada. Yung ensaymada, baka makasya na ensaymada. Empanada. Empanada. Vlog mo yung birthday niya. Ano sana si Maymay? Yan yung pizza Dapat kasama si na Maymay dito. 1 meter and a half. Dito ka, kasi birthday mo. Kasi pizza lang pala. Yan si Kuya Jobert. Si Kuya Jobert, bihira lang natin ito makasama. Yung mga social lang kasama nito. Samantalahin natin kasama natin si Kuya Jobert. Dahil si Jenny, si Marami pa akong Victoria. Brad Warren, si Kuya Jong, si Mami Glo, ayan, si Ate Tess, ayan, saka si Brother Dan. Ayan, hello. Ate, why may ano ka? Free ko. Si Anali. Siyempre mag-press. Tayo pala. Ayan si Kuya Rob, Kuya 3B. Oh, ayan, video yan. Ayan.
Panoorin nyo na lang sa ating Trivia channel. Mga kapokong. Mga kapokong.